na lumalaki ang interes ng Young Kapampangans sa Mega World Capital Town. Ayon yan kay Harold Geronimo, Public Relations and Media Affairs Head ng Mega World Corporation at Communications Head ng Alliance Global Group Incorporated. Sa media Christmas party na inihost ng Mega World sa Clark City Front Mall, ibinahagi ni Geronimo na mas nakikita ngayon ng kabataang Kapampangan ang potensyal ng pag-i-invest sa modernong township development ng capital town mula lifestyle offerings hanggang business opportunities. And the residential sales and marketing has been, overwhelmed with the response of a lot of Kapampangans, especially young Kapampangans, to our residential projects. Marami pong bumibiling mga batang Kapampangan sa mga projects po namin dito sa probinsya ng Pampanga. Nagbigay rin siya ng sneak peek na magkakaroon ng mall na itatayo sa capital town soon. Bagay na inaasahang lalo pang magpapataas ng excitement at foot traffic sa lugar. Excited kami doon. So antayin natin, konting antay na lang, then we will have a mall in capital town. And of course, right now you'll be able to see that there are a lot of commercial establishments that are already up and running and operational at the ground floor of our residential office towers. And there will be more in the coming months that we'll be launching there. Of course, ayon kay Geronimo, patunay ito na ang mga Kapampangan, lalo na ang mas batang henerasyon ay mas bukas na ngayon sa long-term investments at urban living options na hatid ng Mega World Developments. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.